Hi guys! Welcome back to my channel. So for today, nandito po ako ngayon sa Rodriguez Nature Park. Tara guys, pasok po tayo. So, ito po ang paakyat papunta sa 8 sites. So, yan guys. Bundok. So guys, first stop po is the 240 steps. So guys, tara po, akyatin natin ang 240 steps. So may lubid po sa gilid guys para hawakan. Dahan-dahan lang po sa pag-akyat. Yan po, bundok.
Yan po may bahay. So, ito pong Rodriguez Nature Park is located po in Barangay Baliti, Arayat, Pampanga. So, mahaba-habang lakaran po ito, guys. Ang taas po. Konti na lang, guys. Wow. So, ito po ang taas. Ganda po ng view. Like, share and subscribe.